Good morning din sa inyo dyan, Dayan. Good morning, Pilipinas. Ngayong umaga makakasama po natin si Mr. Weather Forecaster Alzar Aurelio. Yan po ay dito po sa Pag-asa. Good morning, Mr. Aurelio. Good morning po sa inyo, Amor, at sa lahat pong televiewers. Mr. Aurelio, ngayon nga po isang mahalagang araw para sa sambayan ng Pilipino. Dahil ngayon po igugunitan natin itong 115th anniversary ng ating Araw ng Kalayaan. So ano ba ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw na ito dito sa Metro Manila, Metro Cebu at Metro Davao? Para sa araw nito, itong hanging habagat o southwest monsoon, ang inaasahan nating makakapekto dito sa western section ng Luzon at ng Visayas kasama ang Metro Manila. Kaya inaasahan po natin dito sa Metro Manila ay maulap na may mga light to moderate rains at thunderstorm. Gayun din sa Metro Cebu at samantala sa Metro Davao naman ay maganda po ang panahon kung saan ay bahagya hanggang sa maulap na may mga isolated lamang pong pagulan or thunderstorm. Okay, ngayon po na alam na natin ang kaulapan at ang mararanasan mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog sa tatlong pangunahing lungsod ng ating bansa. Ngayon naman po dumako naman tayo dito sa agwat ng temperatura na inaasahan natin dito sa Luzon, Visayas at Mindanao para alam ng ating mga kababayan kung gaano nga ba magiging kainit itong araw na ito para sa kanila. Bagamat naapektuhan tayo ng southwest monsoon o hanging habagat dito sa western section ng Luzon at Visayas, inaasahan po natin dito sa Luzon, halimbawa dito sa Metro Manila, ay inaasahan po natin hanggang 25 hanggang 33 degrees Celsius. Dito naman sa Tuguegarao ay 26 hanggang 37 degrees Celsius. At ang panghuli dito sa Baguio ay malamig, 17 hanggang 26 degrees Celsius. Punta naman tayo sa Visayas, ang mga lugar doon ating binabantayan dito sa Iloilo ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu ay 26 hanggang 32 degrees Celsius. At sa Tacloban naman, 25 hanggang 32 degrees Celsius. At pagpunta na tayo sa Mindanao, ay dito sa Cagayan de Oro, 24 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Davao ay 25 hanggang 33 degrees Celsius. At sa Zamboanga City naman, 25 hanggang 33 degrees Celsius. Okay, ayan po, nabigyan na po tayo ng ideya sa kung gaano nga ba kainit o kalamig ang ating mararanasang panahon sa ating mga areas. Eto naman, Mr. Aurelio, meron tayong binabantayan din na sama ng panahon sa labas pa naman ng ating Philippine Air Responsibility. Yan po ay sa kanlurang bahagi. So ano na bang update dito sa low pressure area na ito in terms of its location, yung strength nito at syempre yung effect. Meron pa ba itong effect dito sa ating kapuluan? Tama sa ating satellite imagery, yung MTSat, nakikita nyo yung ating Philippine Air Responsibility. Ito yung kuling-pulang dash line. Meron tayong nakikitang low pressure na sa labas ng ating sa Philippine Air Responsibility at malapit ito sa Vietnam. At sa malapit sa Vietnam at nakikita nyo ay malayo yung kaulapan sa ating bansa. Kaya wala pong epekto nito sa ating bansa. At ang binabantayan natin itong hanging habagat o southwest monsoon kung magdadala ito ng maulap na may mga light to moderate rains, lalong-lalo na sa Luzon at ang Visayas. Okay, so ayun po, narinig naman po natin na wala naman pong epekto itong low pressure area na nasa labas po ng PAR dito sa ating bansa at ang mga pag-ulang nararanasan po natin ay dulot lamang nitong mga tinatawag natin na hanging habagat, yan po yung epekto nito. So, eto naman Mr. Aurelio, nitong mga nakarang araw talagang napapadalas na po itong mga malalakas sa pag-ulan at mga pagkulog, pagkidlat. So, I'm sure marami sa ating mga kababayan ang nagtataka kung ano ba ang dahilan at paano ba nagkakaroon itong mga tinatawag natin na thunderstorm. Dahil halos araw-araw talagang sunod-sunod yung paglalabas ng Pag-asa nitong tinatawag naman natin na thunderstorm advisories. So ay ipaliwanag po ulit natin, balikan lang natin, refresher, paano ba at bakit nagkakaroon tayo ng thunderstorm? Tama. Ang mga kaulapan o thunderstorm na naranasan natin hindi lamang dito sa Metro Manila kundi sa malaking bahagi nating bansa, lalo na ang panahon ng tag-ulan. At itong thunderstorm nito, isang malaking ulo po yan na tinatawag po nating cumulonimbus clouds. Ito yung nakikita nyo. Ito yung isang cumulonimbus clouds. Napakataas po niyan. Mula sa base hanggang dun sa taas mismo, ay ang taas po niya ay 15 kilometers ang kanyang vertical extent po niya. At nagmumula po yan sa ito, tinatawag po nating cumulus. So, itong cumulus na ito ay nag-iipon siya maraming water vapor. At napakaraming water vapor at nakakabuo sa ganito napakalaking kaulapan, itong cumulonimbus clouds.
Pag itong ulap nito ay namamataan natin dito sa ating radar at agad nating nabisuhan ng kakaroon ng malakas pag-ulan. Bakit malakas ang pag-ulan? Dahil yung nakikita, napakalaki at marami mga rain droplets sa loob nito. Kaya nakakaranas tayo ng maraming pag-ulan at thunderstorm or lightning and thunder. At habang umuulan to, meron ditong dissipating stage. Ito nakikita nyo, habang umuulan, nababawasan ang kaulapan niya hanggang ito'y humupa ang pag-ulan, itong thunderstorm. Okay, ayan po, naging malinaw na po para sa ating lahat kung paano nabubuo itong thunderstorm para po sa oras na may mabasa ulit tayo ng mga thunderstorm advisory dito sa mga inilalabas na paalala o babala nitong pag-asa, no? Mas alam na po natin. Kaya po tayo po mag-observe din po tayo nitong mga kaulapan natin. So kung mapapansin na po natin na medyo makakapal at matataas na po itong mga kaulapan natin, kailangan na po nating maghanda at syempre po mag-monitor po sa mga updates mula po yan sa pag-asa. Ayan, maraming salamat po Mr. Aurelio sa ibinahagi impormasyon tungkol sa lagay ng ating panahon. Maraming salamat sa iyo, Amor. Paalala po ay tag-ulan na. Huwag kalimutang magdala ng payong. At sa ating mga kababayan na patuloy silang mag-monitor sa ating weather update dahil inaasahan po natin sa darating araw magkakaroon tayo ng pag-ulan, lalo yung thunderstorm kung saan magkakaroon tayo ng lightning at thunder at ganoon din malalakas ng ulan. Ayan nga po at natunghayan natin si Mr. Alzar Aurelio na weather forecaster ng Pag-asa. Magbabalik po kami matapos ang isang paalala. Air 21, sagot ko ang padala mo. Talaga lang ha? Ito, kaya mo? Engagement ring, para sa pangga ko. Sagot ko, sir. Siguradong makakarating kagad sa pangga nyo. Pangga ko! Talaga ha? Ito, kaya mo? Ha? Sagot ko, sir. Kahit ano, kahit paano. Air 21, sagot ko ang padala mo. At yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Ako po si Amor La Rosa. Magandang umaga. Balik sa inyo dyan, JC.